Magandang araw mga kaibigan Pag-usapan natin ngayon ang resulta ng latest survey ng OCTA Research Group Isang credible na survey group itong OCTA na kung saan lumalabas na paliit na ng paliit ang bilang ng mga Pilipino na sumusuporta sa administrasyon ni PBBM Okay, uh, after the May 2022 elections, grabe yung political base, uh, political capital ng PBBM Admin. Kasi yung 31.6 million na bumoto sa kanya, that is more or less 70% of the total votes cast sa election. Ibig sabihin yun po ang starting capital ng PBBM Admin. 70% of Filipinos voted for him. Isa na ako doon. So 70% ang sumusuporta sa kanya. Yung bumoto sa ibang kandidato, then later on nag-concede defeat yung kandidato na yon. I believe na kahit bumoto kay Pacquiao o Luxon, I believe na magsuporta na, na rin kay PBBM. So, ibig sabihin, overwhelming ang support kay PBBM nung nanalo siya, nung nagsimula siya as president. Ngayon, wala pang isang, ah, dalawang taon. Magdadalawang taon pa lang. Ito na ang Okta Research. Nag- tanong siya sa mga respondents, kanino kayo sumusuporta? So, na-divide ang ano, is it PBBM? Is it opposition? Uh, or undecided? Tapos isinama, or Duterte? Kam? Isinama. Kasi, uh, iba ang opposition, ang opposition yun, yung kay Lenny yanong position na ah, ano pa yung mga makabayan black. mga kalaban ng uh, estado si Pipin, PDP yun. So, inibang category yung kay Duterte kasi ngayon, na, yung Unity Team nawala na. Nabungkag lapinig na. So, ito po ang resulta na sa headlines ngayon ng Philippine Star. Okay? So, Ilan ang sumuporta sa administrasyon ni PBBM out of the 1200 respondents. Ito po, only 31% ang nagsabi pro BBM sila. So, ulitin ko ha. Pag-upo ng pangulo noong June 30, 2022, halos 80% ang sumusuporta sa kanya ka, uh, sa kanya 70% yung votes niya plus yung other Filipinos na sumuporta na rin kahit hindi bumoto ngayon 31% na lang o di ba masyado ng mababa for a sitting president wala pang dalawang taon so yung opposition 4% lang ang nagsabi na Uh, pro opposition sila but sila anti Marcos. Okay, ang malaki neutral, ang neutral ah uh, 29%. Hindi sila maka Marcos, hindi sila maka Duterte, hindi rin sila maka opposition. Tapos meron pang another uh, 15% na they refuse to answer. So, parang neutral din. O, ayaw nilang bukan. So, ibig sabihin, ang neutral, yung 29% na nagsabi na sumagot, but they did not identify themselves na pro-BBM, pro-administration, pro-Duterte. Wala lang, neutral. And then, 15% no comment. So, all in all, 44%. So ilan ang naiwan yung Pro Duterte? Ang nagsabi, ang Pro Duterte is 20%. To me, malaki na yun. Kasi kung nag-retire ka na, example, ako, retired na. Wala na akong influence sa military. Kung kakaunti na lang. Wala na. Basta retired. Kasi considered civilian na kaming mga retired. So, ito kay PRRD, retired na, wala na. Sana, kailang to me, napakalaki yung 20% na respondents na nagsabi, pro Duterte kami. so, sa ngayon, sa nakikita ko, uh, wala nang pag-asa na magbalikan pa ang Duterte at Marcos. Uh, maliban na lang kay Bipin Sara na although anak siya ni Pierre Ardibat very professional, trabaho trabaho lang si Bipin Sara hindi siya masyadong nagsasalita, kaya nandyan pa rin siya sa administrasyon ni PBBM as DepEd Secretary so parang neutral din kaya lang ang malakas Uh, nagalawan ngayon yung grupo na ni PRRD si dating speaker Pantalion Alvarez si na uh, Atty. Vic Rodriguez tuloy-tuloy yung mga hagbang sa maisubog so tuloy-tuloy ang mga expose lalo na dito kay mga expose ni Marlica so ano ang expected ngayon yung suporta ng administrasyong ito, 31, mababawi pa ba nila pataas o pababa ng pababa? <clears throat> kung ako ang tatanungan, depende sa administrasyong ito. Kung mag-shape up sila, kung gawin lang nila ang dapat nilang gawin. Example, Uh, kalimutan na yung charter change kasi ang isang inaayawan ng mga tao ngayon, 88% ayaw, charter change, kasi ang ultimate objective na nakikita ng karamihan ay eh, political amendments para tatagal sila sa poder. Pag itinuloy nila ang charter change, lalo na sa political amendments, nako, as sure as the sun rises in the morning and sets in the afternoon, pababa ng pababa pa yan yung support base ng administrasyong ito. Sana itigil na ang charter change kasi hindi pa napapanahon. Sabi ni Senate President Miguel Subiri, it's a very unpopular move. Eh bakit? Tuloy pa rin. Lalo na ngayon yung proposal ni Mr. Larry Gadun. Anong proposal niya? <laughs> Ma-extend ang termino ng mga mayors, governors, congressmen from 3 years to 6 years. Tapos mag elect ah, di 12 years. Tapos mag-change ng form of government from this present presidential maging parliamentary. Tapos ngayon, bicameral yung mayroong House, may Senado. Ang uh, proposal ni Mr. Larry Gadon, unilateral, uh, unicameral, isa na lang, isang parliament na lang, wala nang senador, wala nang congressman. So, kung matuloy yon, ang prime minister, ang pipili sa prime minister, ang mga member ng parliament na wala na yung karapatan o yung Uh, right ng mga tao na pumili sa kanilang leader. So, yun ang inaayawan ng mga tao. Pag itinuloy nila yan, nako, lalong pababa ng pababa. Plus, of course, yung corruption issue. Halos sa lahat ng departamento, nandyan pa rin yung corruption. Yung problema sa droga, na ang feedback na aking nare-receive, plus may sariling observation, bumabalik na ang problema ng droga. Pag ito hindi nila naagapan, I'm sorry, uh, ang Pilipino, maotak na ngayon, hindi na lang nadadala sa balita sa mainstream media. Kasi ang dami ng social media platform, may mga iba't ibang informasyon na ipapayag at na aware ang mga tao sa tunay na pangyayari. So, my prayer sana ayusin na ang pamamalakad yung transparency. 'Yon ang panawagan ngayon, transparency, uh, ano pa? accountability, peace and security. Taps 'yan ang panawagan. Pag transparent ang gobyernong ito. Hmm, walang itinatago unahin ang bayan bago sarili o political ambition pag accountable yung isipin nila na ang perang ginagastos nila ay pera ng taong bayan isipin nila ang mga nasa laylayan na hirap na hirap na ngayon sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin mag-shape up ang administrasyon ito. Hopefully, I pray na makakabawi pang administrasyon at makatapos sa kanilang termino hanggang 2028.